business owner ka ba? Whether may small restaurant ka or dealer ng frozen goods, iba talaga ang stress of owning a food business dahil safety ng customers ang nakataya. What you need is a reliable negosyo partner na hindi ka papaasahin o hindi ka bibiguin. So don't skip this video because we just might have the perfect partner for you. Hello kalokal! I am Mary Grace. Mahirap bastang magtiwala pagdating sa negosyo. So choose a brand na matagal nang pinagkakatiwalaan. Heto ang recommended ni Condura para sa'yo. The Condura Negosyo Chest Freezer Inverter Pro, ang maaasahang negosyo partner. Tara, kilatisin natin! Ay, sa mahal ba naman ang bilihin ngayon, poproblemahin mo pa ba ang kuryente? Not with the Condura Negosyo Chest Freezer Inverter Pro. Imagine, up to 40% savings ang matitipid mo versus non-inverter. You can use that savings pangdagdag sa inventory mo. But of course, hindi lang naman tipid sa kuryente ang habol natin, di ba? As business owners, alam natin yan. Bugbog sa gamit ang freezer natin. Bukas-sara at mayat-mayang magre-restock. Kaya ba yung i-handle ng Condura Negosyo Chest Freezer na ito? Kayang-kaya yan with its embossed door na nakababawas sa scratches o gasgas. Meron din itong roller wheel sa ibaba para mas madaling ilipat ang freezer mo. At meron din itong key and lock para safe na safe ang produkto mo. Pero syempre, ang tunay na sukatan ng reliable freezer ay kung gaano ito kahusay magpalamig. Anong pinakakalaban natin pagdating sa freezer? Brown out. Alam mo yung magpapanik ka na baka matunaw at masira ang frozen goods mo. Ito ang solusyon ni Condura para dyan. Aluminum embossed interiors. Dahil gawa ito sa metal, in case of power outages, mare-retain ang cold temperature sa loob ng freezer. Plus, hindi pa ito mangangalawang. You also have 3 options depende sa cooling needs mo. There is freezer setting para sa mga meat, fish, or ice cream. Or you can also choose the chiller option para sa mga cakes, pastries, or cold drinks. Or you can also choose to have the fast freezing option that blasts the temperature up to -29 degrees or even colder. Perfect ito para sa meats natin because this keeps the flavor and integrity of our frozen meat. Syempre, hindi rin mawawala dyan ang wire basket for smaller items. And it also comes with LED lighting that both brighter and more energy efficient. Pero, ang tanong, paano naman pag nagkaaberya ang freezer? Ang pinakamahalaga sa Condura, ang peace of mind mo. Dahil sabi nga, di ba, ang trust, ina-earn yan. Shop worry-free dahil ang Condura Negosyo Chest Freezer Inverter Pro may 5 years warranty para sa inverter compressor, 2 years naman para sa systems, parts, and labor, at 3 months warranty for plastic parts replacement para tuloy-tuloy ang pag-asenso ng small business mo. Kaya namang confident kaming pasado sa high standards mo ang Condura Negosyo Chest Freezer Inverter Pro because you deserve nothing less than a reliable negosyo partner. To know more about the product, you can visit www.condura.com and visit us on our official pages on Facebook, Instagram, TikTok, and YouTube. See you on the next video mga kalokal!